Aris, ngayong araw, ang bigay ng gabay ay maging masinop sa tahanan at panatiling maging malinis ang paligid. Ayon sa gabay ay may mga insekto na magbibigay ng karamdaman para sa pamilya, kaya maging malinis ayon sa gabay. At may pahiwatig pa na may lalapit sa iyo na tao o mangiinggan niya sa iyo para makapagtrabaho sa ibang bansa. Kung maganda ang mapupuntahan ay at kung may katagalan ang magiging kontrata o pagtatrabaho ay pwede mong bigyan ng pag-aaral ayon sa gabay. Kung ganoon ang magiging offer na may katagalan ang pagtatrabaho ay maganda ang pahiwatig, kasaganaan ang makukuha. At ngayon ay focus muna sa hanap buhay at gawin maging masinop lang sa mga kikitain. Ayon sa gabay ay maayos ding na pamumuhay ang mangyayari, hindi lang ganong kabilis na pagangat ng kabuhayan pero aangat din ang pahiwatig. Ngayong araw ay limitahan ang pagtulong o pagpapalabas ng pera kung itutulong lang. Baka sa huli ay kagipitan sa panalapi ang madanas. Ipon lang muna ng ipon ang pahiwatig dahil mas madami ang masyadong nanamamantala sa ngayon. Sa buong linggo ay ingatan o sa larangan ng pag-ibig dahil may kaibig-ibig kang katauhan ang pahiwatig. Baka madami ang lalapit sa iyo na manunukso sa buong linggo. Ang pag-ibig ay masaya ngayong araw ayon sa gabay. Kung mapupuno ninyo o mabibigyan ng saya ang pagmamahalan ay mas gaganda dahil mas mapapalalim pa ninyo ang pag-iibigan at magdadala pa ng mga positibong kalusugan sa bawat isa. Ang mga pahiwatig ng Gabay Kapalaran ng mga Bituin, Libra ang kaibigan zodiac sa gabay ng kalusugan. Pagkain nakukuha sa lusog ng bituka ng Aris, balon-balunan, inihaw na isda, sitsarong baboy, baboy na longganisa, goto, hilaw na kamatis at saka bacon. Magandang pagkain sa araw ang kain, inumin at merienda, magbibigay lusog sa bituka. Ulam, kalderetang manok na may patatas, walang karot, huwag masyadong madami ang tomato sauce o kaya ay turbong manok o kaya ay buong fried chicken. Peras na walang balat, 2 hanggang 3 slice na panghimagas. Inumin apple juice na ready to drink, 1 baso o higit pa sa hapon ng inom. Meriendang maha blanca kung ano lang ang kayang makakain sa maghapon. Bigay pahiwatig ng mga bituin, Gabay Kapalaran sa kalusugan. Mga masuswerteng kulay at numero blue and orange, 17, 26, 32. Taurus, ang bigay ng gabay sa hanap buhay ay pag-iingat ngayong araw o sa buong linggo na papasok. Sa kalusugan, huwag masyadong magpapakapagod at huwag masyadong intindihin ang mga gawain muna at maging relax. Baka ma-pressure ka ng gusto sa mga gawain ay maaaring panghinaan ng katawan. Bigay pahiwatig ng Gabay Kapalaran, kaya ang the best mong magagawa ay maging relax lang, ligtas ka sa karamdaman. May pahiwatig ang gabay. Kung may kamag-anakan na may negosyo ay maaari kang magkaroon kayo ng pag-uusap sa hinaharap. Kung magkakaroon ng pagkakasundo na isasama sa negosyo ay pwede ayon sa gabay na iyo lang nilimitahan ang pagsama. Ayon sa gabay ay maganda ang inyong mga enerhiya sa pagsasama sa negosyo sa loob ng 5 hanggang 7 taon. Puro pag-unlad ng pagkita ng pera. At sa darating na araw, kung may kasama sa hanap buhay na mahusay magsalita o matatawag na matamis magsalita ay iwasan pansamantala sa buong linggo. Ang dala ay pagpapalabas ng pera na hindi mo alam kung mapapalitan pa ayon sa gabay. At huwag ka munang magpapawala ng pera ngayong araw dahil kawalang kagad para sa iyo. Sa pag-ibig ay masaya at maganda ngayong araw ayon sa gabay hanggat nagkakaroon
ng masayang tahanan ay laging madadatingan ng madaming swerte sa pagunlad ang tahanan, ang mga paywatig ng Gabay Kapalaran na mga bituin. Leo ang kaibigan zodiac sign. Gabay ng kalusugan, pagkain na kukuha sa lusog ng atay ng Taurus, alak, matoyong ulam, inihaw na pagkain, baboy na longganisa, sitsarong baboy, alusit, taba ng baboy at baka, magandang pagkain sa araw ang kain, inumin at merienda, magbibigay lusog sa atay, ulam, ginisang munggo na may talbos ng ampalaya o kaya dahon ng malunggay, pwedeng iterno ang tosinong manok, inumin na pineapple juice na ready to drink isang baso o higit pa sa hapon ng inom, meriendang sumang kamoting kahoy kung ano lang ang kayang makakain sa maghapon, bigay paywatig ng mga bituin, Gabay Kapalaran sa kalusugan, mga masuswerteng kulay at numero sky blue and red, 20, 32, 11. Gemini, ang pahiwatig ng gabay ay sa partner. Huwag munang pababayaan ang partner na laging mag-iisa sa paglakad sa buong linggo dahil may senyales na maaari siyang may makausap na magpapalito sa kanya na maaaring malaking pera ang mawawala, kaya dapat ay may kasama sa paglakad at paglabas ang pahiwatig ng Gabay Kapalaran. At sa trabaho naman ay pag-iingat ang bigay sa buong linggo dahil baka may maiguaglit ka na bagay na importante sa trabaho, kaya maging mapagsinop at iwasan na mag-iwan ng mga bagay sa mesa kung saan man lugar na iyong maiiwanan nang hindi nasisinop nang wala kang maging suliranin ayon sa gabay. May pahiwatig na magkakaroon ka bigla ng masayang araw sa tahanan na pagdalaw ng dating kakilala na hanap talaga ay ikaw dahil sa pasasalamat sa iyo at nagbibigay pa ng pangmatagalan na biyaya ang senyales, kaya pag dumating ang pahiwatig ay malaking magiging tulong para sa pamilya. At kung may kakilala na taong mabola at mahilig mag-angat sa mga gawa niya, ay iwasan mo sa buong linggo na solo kayong magkakausap dahil ang dala ay pagbagal ng pagpasok ng pera para sa iyo. Baka makasama pa pati ang pagluha ayon sa gabay. Sa pag-ibig ay masaya, panatiliin lang ang masayang kilos at magiging masaya ang tahanan, pati na ang pagtitinginan ng iyong partner na mahal nang mapanatili ang masayang enerhiya ng pagpapala sa tahanan. Ang mga pahiwatig ng Gabay Kapalaran ng mga bituin, Libra ang kaibigan zodiac sign. Gabay ng kalusugan, pagkain na kukuha ng lusog ng kidney ng Gemini, sitsirya, white chocolate, istang dagat na malalaki, bacon, boppies at gulaman. Magandang pagkain sa araw ang kain, inumin at merienda, magbibigay lusog sa kidney, ulam, ginisang manok na may kadamihan, ang gisantes at saka patatas, walang carrots at walang laman loob. Ubas na may buto, 4 hanggang 8 piraso na panghimagas. Inumin grape juice na ready to drink, isang baso o higit pa sa hapon ng inom. Meriendang hopyang munggo o kay butsing munggo, kung ano lang ang kayang makakain sa maghapon. Bigay pahiwatig ng mga bituin, Gabay Kapalaran sa kalusugan, mga masuswerteng kulay at numero pink and blue, 30, 34, 11. Cancer, ayon sa gabay, kung may balak o pagpaplano na may dadaluhan ang magpartner na isang okasyon ay maganda dahil makakatagpo kayo doon ng mga makakausap na magbibigay lalo ng interes sa partner na makabuo kayo na isang simpleng negosyo na matatawag sa hinaharap. Ang pahiwatig, magiging maayos kung magagawa. Ngayong araw, kung pati linggo ay may trabaho, ay maganda, walang suliranin. Umiwas lang na mag-overtime kahit pa pinag-overtime. Magbibigay sa iyo, una,
magandang masasabi na pagkakataon na gumanda ang posisyon, pero sa huli baka lungkot lang, baka maalis pa dahil may mahuli kang isang maling relasyon na matataas ang ranggo, ang paiwatig, kaya ingat sa hanap buhay nang makaiwas sa isang gulo ayon sa gabay. Ngayong araw, ang bigay ng gabay ay alisin sa isip na kailangan lagi na may malaking pera para yumaman, dahil magagawa ninyong mag-partner ang paiwatig na makapagpundar ng sarili at sa pagyaman din ang punta mo. Ang paiwatig ng Gabay Kapalaran sa pera ay wala kang problema ngayong araw kung may maghihiram at may extra ay pagbigyan at makakabayad sa ilalabas na papautang. Sila din ang tutulong sa iyo pag kailangan mo ng kapital o sa pangangailangan na emergency. Sa pag-ibig, ang paiwatig ay walang problema na maaaring mangyari ngayong araw. Maging masaya at mapagkumbaba at huwag magpapadala sa pagseselos. Baka ang pagseselos ay mauwi pa sa isang matamis na gabing masaya na mainam naman, dahil mapapalabas ang mga negatibong hangin sa inyong katawan. Ang mga paiwatig ng Gabay Kapalaran ng sinag ng buwan. Gabay ng kalusugan, pagkain na kukuha ng lusog sa baga ng kanser, sugpo, siling maanghang, cake, arusit, goto, alamang. Magandang pagkain sa araw ang kain, inumin at merienda, magbibigay lusog sa baga. Ulam, ginataang kamansi o langka, walang hipon. Pwedeng terno ng pritong fried chicken na furuhita. Ubas na may buto, 4 hanggang 8 piraso na panghimagas. Inumin, grape juice na ready to drink, 1 baso o higit pa sa hapon ng inom. Meriendang banana Q o kaya'y nilagang saging na saba, 2 hanggang 3 piraso na makakain sa maghapon. Bigay paiwatig ng sinag ng buwan. Gabay Kapalaran sa kalusugan, mga masuswerteng kulay at numero, blue and silver, 20, 14, 11. Leo, maging maingat lang sa hanap buhay sa buong linggo, lalo na kung ang trabaho ay madaming mga dumadaan sa iyo na mahalagang bagay na pwede kang masusuhulan. Natakot tukso talaga ang pera, kaya pag-iingat pag dumating ngayong linggo at iwasan na dahil kapahamakan sa iyong hanap buhay ang dala sa iyo. Ang paiwatig ng Gabay Kapalaran, at kung may oras kayong mag-partner ay dumalaw kayo sa magulang ng partner mo nang mas gumanda pa ang inyong mga enerhiya sa mga magulang ng partner. Baka mapapanahan ka pa ng mga magulang ng partner mo ng isang virtud, papaano magiging mayaman sa hinaharap. Ang paiwatig ng gabay. At muli sa trabaho ay iwas sa mga taong mapagkunwari, kahit kaibigan pa ngayon buong linggo. Paglalabas lang ng pera ang nais nilang makuha sa iyo ayon sa gabay. Umiwas lang sa mga laman loob ngayong araw, hindi ayon sa ang pagkain na yon sa iyong katawan. Ngayong araw, mag-iipon ng mga sakit sa kalamnan. Sa pag-ibig ay may paiwatig na magiging masaya ang buong araw na ito, dahil baka may sorpresa pa ngang mangyayari at sa mga susunod na araw mas maganda at masaya na magbibigay ng mga positibong pag-unlad sa inyong buhay ang mga mangyayari. Ang paiwatig ng Gabay Kapalaran ng sinag ng buwan. Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Gabay ng kalusugan, pagkain na kukuha ng lusog sa bituka ng Leo, spaghetti, hilaw na kamatis, atay ng baboy, sitsarong baboy, bofis, dugo ng hayop. Magandang pagkain sa araw ang kain, inumin at merienda, magbibigay lusog sa bituka. Ulam, beef na broccoli, malambot dapat ang pagkakaluto ng karne at ng gulay.
peras na walang balat, 2 hanggang 3 slice na panghimagas, inumin pineapple juice na ready to drink, 1 baso o higit pa sa hapon ng ilom, merienda, binatog na may kadamihan ng ninyog at may konting asukal, bigay paywatig ng sinag ng buwan, gabay kapalaran sa kalusugan, mga masuswerteng kulay at numero, black and blue, 20, 22, 15. Virgo, ang bigay ng gabay. Kung mayroon kang anak na angat ang talino ay ingatan na mabuti sa pagpasok ng buwan at huwag laging paglalabasin ng bahay lalo na kung gagabihin. Ayon sa gabay, dahil malakas ang hatak ng mga negatibong hangin sa kanya na pwedeng madalaw ng isang karamdaman ang dulot, kaya ingatan dahil siya din ang magdadala sa inyo ng pag-angat na maganda ng buhay. Ang paywatig ng Gabay Kapalaran. Sa hanap buhay ay may padating na araw na madaming gawain, maging relax na matibay ang loob. Bigyan man ng madaming gawain ay hindi matitinag na mapapakita pa ng gusto ang iyong pagkamahusay at talino na magpapaangat pa kagad sa iyo ng pagbilis para mapataas ang sweldo. Ang paywatig ng Gabay Kapalaran ngayong araw, saka dumistansya sa mga kaibigan muna sa buong linggo na magbibigay sa iyo ng mas makakaluwag sa buhay, magbibigay pa din ng saya sa isip at masayang buong linggo na laging maagang makakasama ang pamilya ayon sa gabay. Ngayong araw o sa susunod na araw ay dumalaw sa mga magulang dahil may malakas kang enerhiya na mabigyan mo sila ng pagganda ng masayang araw at buhay at kagandahan ng kalusugan. Sa pag-ibig ay bigyan ng saya ang gabi. Paminsan-minsan, huwag puro trabaho dahil baka pumangit ang balat. Dapat na ma-release ang mga negatibong enerhiya sa katawan. Gaganda na ang kalusugan ay gaganda pa ang aura ng balat na magpapabata. Ang mga paywatig ng Gabay Kapalaran ng sinag ng buwan. Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Gabay kalusugan, pagkain na kukuha ng lusog sa atay ng Virgo, sitsarong bulaklak, bituka, dugo ng hayop, alak, tokwa, 1 day old, tinapa, karne ng kambing. Magandang pagkain sa araw ang kain, inumin at merienda, magbibigay lusog sa atay, ulam, ginisang ufo, sahog ay giniling na karne o kaya'y maninipis ang hiwa, pwedeng ternuhan ng pritong hita ng manok, ubas na may buto, 4 hanggang 8 piraso na panghimagas, inumin, mango juice na ready to drink, 1 baso o higit pa sa hapon ng inom, meriendang makapuno na ready to eat o kaya bukong laman lang kung ano lang ang kayang makakain sa maghapon. Bigay paywatig ng sinag ng buwan. Gabay Kapalaran sa kalusugan. Mga masuswerteng kulay at numero, pink and blue, 32, 11, 7. Libra, sa hanap buhay ay walang problema ngayong araw o sa padating na araw. At kung pati linggo ay may pasok, ang pahiwatig ay may maganda kang mangyayari sa iyo sa trabaho na maaaring mabigyan na magandang pag-angat at isa pang award sa padating na mga araw. Ang pahiwatig ng Gabay Kapalaran ngayong araw. At kung magkakaroon ng kagipitan sa pera sa hinaharap ay huwag lalapit sa isang patubuan, siguradong magigipit lang lalo ng gusto ang pahiwatig at baka magkaroon pa ng pagkahiya na pwedeng mangyayari. Lumapit sa mga kadugo nang hindi magkaroon ng kagipitan sa pamumuhay. Ngayong araw hanggang bukas ay iwasan ang pagkain ng laman loob at saka seafoods dahil malaki ang ibibigay na pagpapahina sa ibang parte ng katawan ayon sa Gabay Kalusugan mo. Ingatan ang mga makakausap ngayong araw na hindi gaanong kakilala dahil baka mainggan niya sa mga bagay na makakasaya sa iyo dahil sa husay na lang ng pananalita at diskarte ay makuhanan ka ng pera na kaibibigla mo pa sa huli ayon sa Gabay
pag-iingat ang kailangan. Sa pag-ibig ay walang pinapahiwatig na magkakaroon ng problema. Sa mga anak, ilaan muna ang pagtutok ninyong mag-partner. Ayon sa gabay ay may sinyalis na may malulungkot at pwedeng lumuha na hindi ninyo nalalaman, kaya magkakaroon siya ng problema na magbibigay ng suliranin. Ang mga paiwatig ng Gabay Kapalaran na mga bituin, Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Gabay ng kalusugan, pagkain nakukuha ng lusog sa bituka ng Libra, sitsarong baboy, gatas ng kambing, hilaw na kamatis, dugo, tinafa, goto at bofis. Magandang pagkain sa araw ang kain, inumin at merienda, magbibigay lusog sa bituka, ulam, tinolang manok, napapaya ang gulay, walang lamang loob at walang fakfak, pwedeng eterno ang tosinong manok, bayabas na malalaki, walang balat, 2 hanggang 3 slice na panghimagas, inumin na lemon juice na ready to drink 1 baso o higit pa sa hapon ng inom, meriendang kasaba cake, 1 hanggang 3 slice sa maghapon ng kain, bigay paiwatig ng mga bituin, Gabay Kapalaran sa kalusugan. Mga masuswerteng kulay at numero, gold and pink, 1, 43, 32. Scorpio, ang paiwatig sa hanap buhay ay maging masinop ngayon at sa mga dadating pang mga araw. Huwag basta-basta gagawa na kahit alam mo na tama o pag-aksyon nang walang go signal ng mga nakakataas. Malaking problema ang mangyayari, baka maging daan para ikaw ay lipat ng mga nakakataas na may hawak sa iyo dahil baka maungusan mo siya dahil sa padating na mga araw ay dadating talaga na gaganda ang iyong posisyon ayon sa gabay. Ang isang pahiwatig ng gabay, kung makakadanas ng problema o kagipitan, pagiging kalmante ang iyong dapat gawin. Huwag bibigyan ang sarili na malilito dahil lalo ka lang makakadanas ng pagkabalisa sa magulang unang pumunta matapos masabi ang iba sa partner. Malaking tulong ang maibibigay para mapanatag ang iyong isip, ang paiwatig ng Gabay Kapalaran ngayong araw. At sa katawan ay maging maingat. Kung may kakaiba ka ng nararamdaman ay magpahinga na o ipahinga ang katawan at saka magpa-check up na para hindi mauwi sa gastos ang aabutin na malaki ayon sa Gabay Kalusugan. Sa pag-ibig ay alang sinyales na problema, magbibigay pa nga ng sorpresa at saya sa mahal at pamilya para mapasaya ang namamahay na pagpapala at pag-unlad ng buhay sa pera ang inyong tahanan. Ang mga paiwatig ng Gabay Kapalaran ng sinag ng buwan, Leo ang kaibigan zodiac sign. Gabay ng kalusugan, pagkain nakukuha ng lusog sa lafay ng Scorpio, sugpo, inihaw na karne, alimasag, leche flan, gulaman, bopis, bacon at sugpo. Magandang pagkain sa araw ang kain, inumin at merienda, magbibigay lusog sa lafay, ulam, ginisang manok na may garbanzos o gisantes na madami, walang carrots at lamang loob, ubas na may buto 4 hanggang 8 piraso na panghimagas, inumin grape juice na ready to drink 1 baso o higit pa sa hapon ng inom, meriendang ube, halaya at sumang malakit sa maghapon ng kain kung ano lang ang makakain na kaya. Bigay paiwatig ng sinag ng buwan, Gabay Kapalaran sa kalusugan. Mga masuswerteng kulay at numero, pink and red, 11, 20, 34. Sagittarius, ayon sa Gabay ng Kapalaran, kung may deal na papasukin na isang pwedeng pagkakakitan ay maging taga-pakinig muna na mabuti nang makuha mo lahat ang gusto nila. Kung ayon naman sa iyong plano ay napakaganda. Pagka nagkaroon ng deal ay maging parehas ang laban, ang mas mainam para alakang magiging suliranin sa hinaharap. At kung mangyayari ay pag-unlad sa buhay ang iyong makakamtan ayon sa gumagabay ng Kapalaran. At sa kalusugan, ayon sa gabay ay may kahinaan ang dating ng kalusugan, kaya dapat ay laging masaya ang pag-iisip na hindi maging maayos lagi ang iyong katawan at huwag mag-iisip ng mga magpapahina
ng katawan na malulungkot ayon sa Gabay Kalusugan. Kaya kung may nararamdaman na nakakaiba ngayon at kung mahaba-haba na ang nararamdaman na kakaiba, ay dapat ka nang magpa-check up ayon sa Gabay Kalusugan mo ngayong araw. Ang pera sa ngayon ay may pahiwatig na may kagaanan ang pagdating o pagpasok sa tahanan, at sa mga padating pang mga araw may sinyalis na may padating na pera na tulong na matatawag. Kaya iwasan ang pag-iisip ng kalungkutan, ang pahiwatig ng gabay. Sa pag-ibig ay masaya ngayong araw, walang suliranin. Ang bigyan lang ng pansin ay ang sariling kalusugan at ng pamilya para tuloy-tuloy ang masayang pamilya. Ang mga pahiwatig ng Gabay Kapalaran na mga bituin. Taurus ang kaibigan zodiac sign. Gabay ng kalusugan, pagkain nakukuha sa lusog ng puso ng Sagittarius. Cake, leche flan, tahong, pusit, goto, itlog na maalat, tokwat baboy. Magandang pagkain sa araw ang kain, inumin at merienda, magbibigay lusog sa puso. Ulam, nilagang baboy na buto-buto, malambot ang pagkakaluto ng karne, may repolyo na madami at may saging na saba. Humigop ng madaming sabaw ay mas maganda. Peras na walang balat, 2 hanggang 3 slice na panghimagas. Inumin, grape juice na ready to drink, 1 baso o higit pa sa hapon ng inom. Meriendang buko fry, 1 hanggang 3 slice sa maghapon ng kain. Bigay, pahiwatig ng mga bituin. Gabay Kapalaran sa kalusugan. Mga masuswerteng kulay at numero, red and pink, 17, 33, 21. Capricorn, ang bigay ng pahiwatig, ang pera na naiipon ay sa bangko ilalagay. Magbibigay pa sa iyo na mas lalaki at pagunlad ng pera. Dahil kung nasa bahay lang ang naiipon, sa kakatagalan ay hila ng pagkakasakit sa ilang miyembro ng pamilya sa bahay, at gastos pa ang magdudulot na maunti-unti na maubos para sa kalusugan, para sa pagpapalakas. Ang pahiwatig ng gabay, dahil may pahiwatig na bigyan ng pag-aalaga ang mga ilang miyembro ng pamilya, lalo na ang mga anak, dahil may padating na dadalaw na karamdaman sa tahanan ayon sa gabay. Kaya gabayan sa mga masusustansyang pagkain nang maging malusog, malakas ang mga resistensya para kung dumating man ang mga magbibigay ng karamdaman ay hindi sila kayang pahinain. Ang pahiwatig ng Gabay Kapalaran ngayong araw sa kalusugan ng pamilya. Sa hanap buhay naman ay pag-iingat sa paggawa ng desisyon. Huwag magdududa para malito. Kung malilito, magkakaroon ng problema at sa iyo lahat ang magiging sisi, matatalo ka. Kaya konsulta kagad sa mas nakakataas para alakang magiging alalahanin. Safe na safe ka sa trabaho. Ang pahiwatig ay maaaring mangyari sa padating na mga araw ayon sa gabay. Sa pagmamahalan ay masaya ngayong araw. Nagpapaganda ng kalusugan, laging magpahinga nang hindi madalaw ng sakit. Wala munang masasayang gabi ng pagmamahalan at mag-usap lagi pag nakahiga nang hindi umalis ang mga kasaganaan sa pamumuhay para sa pera. Ang mga pahiwatig ng Gabay Kapalaran ng sinag ng buwan. Gemini ang kaibigan zodiac sign. Gabay ng kalusugan, pagkain nakukuha ng lusog sa lafay ng Capricorn, leche flan, egg fry, ice cream, tuyo, bacon, baboy na tosino, gulaman na tokwa. Magandang pagkain sa araw ang kain, inumin at merienda, magbibigay lusog sa lafay. Ulam, chop suey na walang carrots at laman loob. Pwedeng iterno ang tosinong manok, mansanas na walang balat, 2 hanggang 3 slice na panghimagas. Inumin, lemon juice, ready to drink, 1 baso o higit pa sa hapon ng inom. Meriendang maha blanca, 2 hanggang 3 slice sa maghapon ng kain. Bigay pahiwatig ng sinag ng buwan. Gabay Kapalaran sa kalusugan. Mga masuswerteng kulay at numero, white and pink, 33, 21, 18.
Aquarius, ayon sa gabay, ngayong araw ay huwag mawawalan ang pagtitiwala sa mga kasamang kamag-anakan. Kung nakakagawa man ng pagkukulang sa iyo, ay iyo munang unawain na muna ngayong araw o sa mga padating na araw ayon sa gabay, dahil sila din ang babalik sa iyo na hihingi ng pasensya sa mga nagawa na pagsuko. Ang mangyayari ang paiwatig ng Gabay Kapalaran ngayong araw at sa sarili ayon sa gabay. Kung sa mga nakaraang araw ay nawawalan ka ng sigla o gana sa paghahanap buhay, ay mabibigyan naman ng saya ang sarili dahil may sinyales ayon sa gabay ay magkakaroon ka na masayang araw na padating sa hanap buhay. Ang paiwatig na makapagbibigay sa iyo ng bagong sigla na magbibigay na pinagtatrabahuan. Ngayong araw ay iwasan na sumakay sa sasakyang dalawang gulong. Kung gamit, maganda pa ang mamasaheros ayon sa gabay ng kalusugan dahil may sinyales na sakuna sa dalawa ang gulong. Para makaiwas sa sakuna ay mangyayari at maging alerto talaga sa dalawa ang gulong ang paiwatig. Sa pagmamahalan, kung nagkakaroon man ng pagkukulang ng saya ang pag-ibig, ay maaari ngang madadalaw ka ng mga kawalan ng gana sa paghahanap buhay. Kaya pakita na masuyo ka sa partner, pero minsan talaga ay may dalang dusa at may kahirapan ang pagmamahalan na nagbibigay ng lungkot. Sa huli ay saya din kung masasabi kagad ang iyong mga nararamdaman para manumbalik ang sigla ng katawan at mga pangarap. Ang mga paiwatig ng Gabay Kapalaran ng sinag ng buwan. Aris, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw, gabay ng kalusugan. Pagkain nakukuha sa lusog ng apdo ng Aquarius, goto, pusit, mabagoong na ulam, okra, baboy na tosino, arusit, alamang at gulay. Magandang pagkain sa araw ang kain, inumin at merienda. Magbibigay lusog sa apdo, ulam, nilagang buto-buto na may repolyo at saging na samba. Malambot ang karne sa pagkakaluto. Peras, walang balat, 2 hanggang 3 slice na panghimagas. Inumin, apple juice na ready to drink 1 baso o higit pa sa hapon ng inom. Meriendang buko fry, 1 hanggang 3 slice sa maghapon ng kain. Bigay paiwatig ng sinag ng buwan. Gabay Kapalaran sa kalusugan. Mga masuswerteng kulay at numero, dark blue and orange. 19, 29, 11. Pisces, ang bigay ng gabay ay maglakbay ang iyong isip, ang iyong imagination para makabuo, makapagplano na isa munang maliit na pagkakakitaan na gusto ng iyong katawan. Kung magagawa ay sigurado ang pagtatagumpay o pagunlad at mas sisipagin ka sa pagpapaunlad ng kabuhayan ayon sa Gabay Kapalaran ngayong araw. Sa padating na araw sa trabaho, kung may pagkukulang na laging natatambakan ng mga gawain ay dapat mo nang matapos ang bigay ng gabay at maging masipag at mag-focus para mas gaganda ang kalagayan sa hanap buhay. Dahil kung hindi magagawa ay pagbabago ang makukuha na suliranin. Problemang malaki ang paiwatig ng Gabay Kapalaran ngayong araw at sa kalusugan, huwag magpapalipas lagi ng gutom o mag-i-skip sa pagkain dahil malakas na mapapahina ang iyong katawan, lalo na ang iyong ulo. Kaya mag-ingat ayon sa Gabay Kalusugan, baka gastos pa ang aabutin. Ngayong araw, kung walang pasok sa hanap buhay ay mas maganda ang nasa bahay na lang ang paiwatig dahil kung lalabas pa baka gastos ang makita sa mga dating kakilala ay hindi ka makatanggi ayon sa gabay. Para hindi makakuha ng pagkakagastosan na bigla ay mag-stay na lang sa bahay. Sa pag-ibig ay panatiliin na lagi kayong nagkakasundo dahil may dalang magagandang bagay ang bigay ng gabay sa kasaganaan sa pamilya pag laging ang masaya ang nagmamahalan. Ang mga paiwatig ng Gabay Kapalaran na mga bituin. Leo, ang kaibigan zodiac sign
Gabay ng kalusugan. Pagkain nakukuha ng lusog sa kidney ng feces. Inuming masasarap ngayon na madaming nilalagay na pampasarap. Chichirya, goto, gelatin, atay ng baboy at dilis. Magandang pagkain sa araw ang kain, inumin at merienda. Magbibigay lusog sa kidney. Ulam, ginisang patola na may miswa. Pwedeng iterno ang tusinong manok o kaya'y pritong hita ng manok. Ubas na may buto 4 hanggang 8 piraso na panghimagas. Inumin lemon juice na ready to drink 1 baso o higit pa sa hapon ng inom. Meriendang kasaba cake 1 hanggang 3 slice sa maghapon ng kain. Bigay 5 watig na mga bituin. Gabay Kapalaran sa kalusugan. Mga masuswerteng kulay at numero, gold and silver, 21, 32, 8. Mga kababayan, salamat sa inyong panonood. Bukas pong muli sa ilalabas na video ng Makata at Kapalaran Channel na ayon sa mga galaw ng araw, buwan, mga bituin, hangin, tubig, ulap at lupa na nagbibigay gabay sa kapalaran ng tao. Iliwanag, ikapalaran.